Malamig ang hangin sa hallway pero mas malamig ang dibdib niya. Tumigil si Raya sa tapat ng double doors. Huminga siya ng malalim, pinunasan ng pawis sa noo at pilit kinalma ang sarili. Trabaho lang to. Isang trabaho lang, bumukas ang pinto, pasok, isang boses, pamilyar, malalim, matigas, walang emosyon. At sa isang iglap, tumigil ang mundo niya. Pumasok si Raya ng dahan-dahan, piliti tumingin agad sa lalaking nakaupo sa likod ng malaking desk. Pero nang mag-aangat ito ng tingin, para siyang tinamaan ng kulog. Raya Villar. Parang binasa lang niya ang pangalan sa resume. Walang kilig. Walang pagkabigla. Walang kahit na ano. Pero sa gilid ng mata ng lalaki, may dumaan. Isang saglit. Parang kirot. Parang alaala. Parang hindi niya kinaya, pero agad din niyang tinago. You're here for the housemaid position. Oo. Matigas ang boses ni Raya kahit nanginginig ang dibdib. Kailangan ko ng trabaho. Tingin ko alam mo kung sino ako. Alam ko, pero nag-apply ka pa rin. Hindi ko alam na ikaw ang amo dito. Pinilit niyang tumingin diretso sa kanya. Kung alam ko lang, hindi sana ako pumunta. Tahimik. Parang lumalim ang tensyon sa loob ng silid. Hindi nagsalita si Lance. Hindi nagpakumbaba. Hindi humingi ng tawad. Tumingin lang siya sa bintana na parang may bagay na hindi niya kayang sabihin. Kung hindi mo kaya magtrabaho dito dahil sa akin, ani Lance, malamig pa rin, ipapasabi ko kay Martha, humanap ka ng ibang bahay. Marami kaming property. Parang sinampal siya. Pero nakatayo lang si Raya, mataas ang ulo, walang iyak. Huwag kang mag-alala, sagot niya diretso. Hindi ako nandito para guluhin ang mundo mo. Trabaho ang pinunta ko. Good. Mabilis na sagot ni Lance. Ayokong maapektuhan ang sistema ng bahay dahil lang sa personal issues. Personal issues. Para bang basura lang ang lahat ng nangyari sa kanila. Hindi kumurap si Raya, hindi umatras. Pero sa loob niya, may bumabagsak na hindi may paliwanag. Professional ako, sabi niya. Kaya kung ihiwalay ang trabaho sa kahit ano, then we have no problem. Nagtagpo ang mata nila. Mata sa mata. Tahimik pero puno ng alaala, sakit, tanong, galit, takot, hiya, lahat na pilit nilang tinapon taon na ang nakalipas. Tumayo si Lance, nilampasan siya na parang wala lang. Isang topic mula sa mayordoma ang sumunod. Tinatanggap ka na raw? Sumunod ka, ipapakita ko ang kwarto mo. Hindi lumingon si Raya. Hindi nagpasalamat, hindi huminga. Pero sa bawat hakbang palayo kay Lance, naramdaman niya ang unti-unting pagbagsak ng lahat ng pinatigas niya sa sarili sa loob ng 8 taon. Pagdating sa maliit na silid sa itaas, ibinagsak niya ang bag sa kama. Umupo siya, tumungo. At doon sa pagitan ng dumilim na bintana at malamig na hangin, pumikit siya ng mariin. Hindi niya akalain na magiging amo niya ang lalaking minsan siyang minahal ng sobra. At sinira ng wala man lang paalam, kaya pala malamig ang dibdib niya simula pa kanina. Dahil kahit anong tapang ang isuot niya, kahit ilang taon siyang natuto maging bato. Pagharap niya kay Lance, bumabalik lahat. At masakit pa rin, nagsimula ang mga araw sa mansyon nang parang wala siya roon. Tahimik si Raya, maagang bumabangon, naglilinis, nagluluto, nag-aayos, lahat ng walang ingay, walang reklamo. Para siyang multo sa loob ng malaking bahay, nandoon pero walang nakakita. Mas mabuti na yon, mas ligtas. Pero kahit anong iwas, kahit anong lakad niyang nakayuko, ramdam niya ang presensya ni Lance. Sa hagdan, sa hallway, sa kusina, sa likod niya. Sa mga sandaling hindi naman sila dapat magtagpo, pero bigla-bigla siyang nahuhuli nitong nakatingin. At tuwing tumitingin siya pabalik, mabilis itong iwas. Parang siya ang apoy, at ayaw niyang masunog ulit. Isang hapon, habang nagwawalis siya sa garden side, lumapit si Theo. Bagong gardener, masayahin, maingay, at walang ideya sa kahit anong tensyon sa bahay. Raya, akin na yan, sabi nito, inaagaw ang walis sa kamay niya. Magpahinga ka muna. Buong araw ka na naglalakad. Okay lang ako, kaya ko. Hindi. Umiling si Theo, nakangiti. Tanggapin mo na, nakakapagod din maging mahusay. Napangiti si Raya ng konti. Matagal-tagal na rin mula nang huli siyang totoong ngumiti. Nagpasalamat siya at sabay nilang inayos ang mga tuyong dahon. Pero bago pa siya makapag-angat ng tingin, naramdaman niya ang pagsikip ng hangin sa paligid. Yung tipo ng hangin na nagpapabago ng temperatura sa balat. Nasa likod nila si Lance, naninigas ang panga nito, nanlalamig ang tingin. At hindi si Theo ang tinitingnan, kundi ang kamay nitong nakahawak pa sa braso ni Raya. Hindi mo trabaho yan, malamig niyang sabi kay Theo. Ay boss, mabilis na sagot ni Theo, medyo kinakabahan pero pilit nagbibiro. Tumutulong lang ako kay... Hindi ko inuulit ang sinabi ko.
Sapat na ang boses na yon para tumayo ang balahibo ni Raya. Iyon ang boses ni Lance kapag may ayaw itong makita. At ngayon, siya ang pinag-uusapan. Agad kumala si Tio. Sige po sir, papasok na po ako. At pag-alis ni Tio, naiwan silang dalawa sa gitna ng malamig na hangin. Tahimik, mabigat. Parang may nagbabantang bagyo na hindi alam kung saan babagsak. Ano na naman ang problema mo? Tanong ni Raya, hindi tumitingin. Hindi ko gusto ang paraan niya sa'yo. Trabaho lang yon. Hindi ganoon ang tingin niya. Hindi ko problema yon, Lance. Humakbang ito palapit. Masyadong malapit. Yung tipong maririnig mo na kung paano siya huminga. Naramdaman niyang nag-iinit ang mukha niya. Inis o hiya, hindi niya alam. Raya, bulong nito, mababa, pilit pinipigilan ng tono. Huwag mong hayaan na. Na ano? Humarap siya, mariin ang tingin. Na may ibang tao na mabait sa kin? Nagningning ang mata ni Lance, hindi sa galit, kundi sa isang uri ng selos na nakakatakot dahil hindi niya inaamin, hindi siya sumagot, hindi niya kayang sabihin, hindi niya kayang itanggi. Tama na, sabi ni Raya umiwas, parang naubusan ng hininga. Huwag mo akong pagalitan dahil may tumulong lang sa akin. Hindi yon ang, tama na Lance, putol niya, mas malakas na yon. Huwag mo akong kausapin na parang may karapatan ka pa. Parang tinamaan si Lance, unti-unting nagbago ang mukha nito, hindi na galit, hindi na selos. Sakit. Parang siya mismo ang sinampal ng sariling emosyon. Pero bago pa siya makapagsalita, may lumabas mula sa pintuan ng veranda. Isang babae, maganda, mamahalin ng suot, manicured. At ang tingin to kay Raya, parang may dumi siyang inaapakan. Oh Lance, sabi ng babae, nakangiti pero halatang may tono, bakit nandito ka? Kanina pa kita hinahanap. Hindi sumagot si Lance, pero tumingin siya kay Raya, matagal, malalim. Parang may gustong sabihin pero hindi pwede. At doon, sa 3 segundong tingin na yon, ramdam ni Raya ang isang bagay na mas masakit pa kaysa sa dapat. Hindi dahil may babae sa tabi ni Lance, kundi dahil alam niyang wala siyang karapatang maramdaman ang sakit na yon. Balik na ako sa loob, sabi niya mahina, halos pabulong. Walang tumutol, walang naghabol. Pagpasok niya sa hallway, nanginginig ang kamay niya kahit pilit niyang pinipigilan. At sa likod, narinig niya ang boses ni Lance, mababa pero malinaw. Wala siyang kinalaman dito. Hindi niya alam kung para kanino ang sinabi, pero mas lalong siyang nadurog. Kasi kahit isang beses, hindi niya inisip na maririnig niya ulit ang boses ni Lance na parang pinoprotektahan siya. Na parang mahal pa rin siya, kahit alam niyang hindi dapat. Pagsapit ng gabi, mas tahimik kaysa dati ang buong mansyon. Pero sa dibdib ni Raya, walang kahit anong katahimikan. Hindi siya mapakali. Nakasandal siya sa pader ng maliit niyang kwarto. Pinipilit pakalmahin ang sarili, pero bawat segundo, bumabalik sa isip niya ang tingin ni Lance kanina, at ang babae sa tabi niya. Mabilis niyang pumikit, ayaw niyang isipin, ayaw niyang umasa, pero mas ayaw niyang aminin na kahit anong iwas niya, kahit ilang taon na ang lumipas. Isang tingin lang ni Lance, bumabalik yung sakit na inilibing niya ng buhay. Kinabukasan, napuno ang buong bahay ng ingay. May event, may bisita, may alalahanin si Martha. At may mas malaking presensya ng mga taong hindi niya kilala. Nagmamadali si Raya sa kusina, nag-aabot ng trays, nagliligpit, nag-aayos, pilit inaaliw ang sarili sa trabaho. Pero kahit na anong pilit niyang umiwas, ramdam niya ang titig ni Lance mula sa kabilang dulo ng sala. Hindi niya tinitingnan pero naramdaman niya, parang apoy sa balat. At mas lalo niyang naramdaman nang lumapit si Theo sa kanya. Raya, may tutulong ako. Masyado kang nagpupumilit mag-isa. Maring sabi ni Theo, nag-aabot ng basong kailangan dalhin sa mesa. Hindi na, kaya ko naman. Pero bago niya matapos, may isang kamay na umagaw ng baso mula sa kanila. Kamay ni Lance. Hindi niya hinawakan si Raya, pero hinawakan niya ang basong inaabot ni Theo kay Raya. At tumingin ng diretso sa gardener. Tahimik. Malamig. Sapat para tumiklop si Theo kahit wala pang sinasabi. Trabaho mo sa labas? Aniya ni Lance, malamig ang tono. Hindi rito. Sir, tumutulong lang po ako. Hindi ko inuulit. Lance, bulong ni Raya pigil. Pero hindi siya tiningnan ni Lance. Hindi siya kinausap. Hindi siya pinakinggan. At doon tumigas ang dibdib niya. Hindi dahil galit siya kay Lance, kundi dahil may narinig siya sa kabilang mesa. Isang babae. Yung parehong babaeng nakita niya kahapon. Naka-cross legs. Nopay kinangiti. At sinabi ng sobrang lakas para siguradong maririnig niya. Ayan na naman siya. Palaging may drama kapag may babae si Lance. Classic. Nagtawanan ng dalawang kasama nito. Ano bang meron sa katulong na yan? Feeling close? Hindi, feeling special. At parang binuhusan ng yelo ang buong likod ni Raya. Hindi dahil sa salita,
Sanay siya sa insulto. Sanay siya sa maliit. Pero hindi siya sanay na ginagawa siyang katawa-tawa sa harap ni Lance. Saktong paglingon niya, nagtagpo ang mata nila. At sa unang sandali, nakita niya sa mga mata ni Lance ang isang bagay na hindi niya inasahan. Galit. Hindi sa kanya kundi sa narinig. Parang sa sabog. Pero bago pa man siya makagalaw, may nangyaring mas masakit pa. Lumapit ang babae kay Lance, hinawakan ang braso nito at nagsabi ng may ngiting matalim, "Huwag ka nang makialam, babe. Hayaan mo silang magselos." At hindi tinanggal ni Lance ang kamay ng babae. Hindi. Tinanggap niya. Hinayaan niya. At doon, may pumutok sa loob ni Raya. Hindi pagsiselos, hindi galit, hindi inggit, kundi pagkapagod. Pagkapagod na parang bigat ng 8 taon ay sabay-sabay bumagsak sa balikat niya. Nagpikit siya, huminga ng masakit, at bago pa siya mayak sa harap ng kahit sino, tumalikod siya at mabilis na lumabas ng kusina. Hindi niya alam kung saan pupunta, basta kailangan niyang lumayo. Nakasandal siya sa gilid ng dingding, pilit pinapakalma ang dibdib na parang pinipigan ng kamay. Then, "Raya," boses niya. Lance, matalim, nagmadali. "Ano na naman?" Hindi lumingon si Raya, pilit pinapatatag ang boses. "Hindi mo dapat pinakikinggan ang sinabi nila. Anong pakialam mo?" "Tigil na, Raya." Napangiti siya, yung mapait. "Bakit? Dahil nakakahiya? Dahil napapahiya ka kapag nadadamay ako?" Hindi sumagot si Lance. "Pakinggan mo, Lance." Huminga si Raya ng malalim, pilit hindi manginig. "Hindi ako papayag na tumayo dito at maging dahilan ng gulo mo. Hindi ako magpapahiya sa'yo. Hindi ako magiging problema mo. Hindi kita tinatawag na problema. Pero tinatrato mo ako na parang ganun." Tahimik. At sa 4 na segundong katahimikan na iyon, alam na niya. Wala na siyang kailangang hintayin. Tumalikod siya ulit. "Alis na ako pagkatapos nitong event." Mahina niyang sabi. "Hindi ko kayang manatili sa lugar na ganito." "Raya?" Walang pero. Inangat niya ang ulo, hindi tumingin, hindi lumingon, hindi nagpakita ng kahit anong pakiusap. "Hindi ako babalik bukas." At doon, for the first time, narinig niya ang boses ni Lance na nagbitak. "Raya, huwag." Pero huli na. Kumawala siyang parang huling hininga. At sa unang pagkakataon mula nang dumating siya, pinili niyang tumakbo. Hindi na bumalik si Raya sa mansyon kinabukasan. Walang paalam, walang mensahe, walang kahit anong iniwan. Pagkatapos ng event, nag-empake siya sa maliit niyang kwarto, isinara ang pinto ng walang tunog at lumabas na parang anino. Wala siyang kinuha maliban sa damit at konsensya niyang pagod na. At si Lance, nagising kinabukasan na parang may nawawala sa buong bahay. Hindi niya agad inamin. Hindi niya agad hinanap. Pero nang mapansin niyang hindi nagsindi ng ilaw sa hallway ng 7:00, hindi umingay ang kusina, hindi naglakad ang mga yapak na palaging maingat. Doon siya parang binuhusan ng malamig na tubig. "Nasaan si Raya?" Tanong niya kay Martha, mas malamig pa sa dati. "Umalis na po siya kagabi. Hindi na bumalik." May tinamaan sa loob niya, diretso, malalim. Hindi niya inasahan. Hindi na siya nagtanong. Hindi na siya nagpahinga. Lumabas siya ng bahay at halos hindi na nagpalit ng damit, nagmaneho hanggang sa makapal na hangin ng umaga. Kung saan-saan siya tumingin, terminal, sakayan, kahit saan, para siyang maubusan ng oras. At sa kabilang banda si Raya, nakaupo sa lumang bench sa gilid ng maliit na bahay na nirentahan niya, yakap ang tuhod, pilit pinapakalma ang lalamunan na masikip. Hindi siya umiyak kagabi. Hindi niya hinayaang umiyak. Ayaw niyang maging mahina ulit dahil sa parehong lalaki. Pero ngayong mag-isa na siya, bumagsak din ang luha. 1, 2, wala nang pigil. Ayaw niya nang bumalik sa mansyon. Ayaw niya nang makita si Lance. Ayaw niya nang marinig ang pangalan niya. Ayaw niya nang maramdaman lahat ng pilit niyang tinapon sa loob ng 8 taon. Pero may parte ng puso niya na naglulupasay sa sahig. Hindi niya naamin, pero alam niyang totoo, natatakot siyang mawala si Lance ng paulit-ulit. Hindi pa man siya handang tumayo, may kumatok. Mabilis. Halos desperado. "Raya," napapitlag siya. Hindi niya kailangan ng kahit 1 segundo para makilala ang boses na yon. "Buksan mo." Nagangat siya ng tingin. Kinagat ang labi niya ng mahigpit. "Ano ginagawa mo dito?" Sigaw niya, hindi binubuksan ang pinto. "Umalis ka na. Hindi ako aalis." "Lance, hindi." Mabilis na putol nito. "Hindi kita hahayaang umalis ulit ng ganito." Tumaas ang luha ni Raya. Ayaw niya. Ayaw niya. "Walang kinalaman to sa'yo. Akin tong desisyon." Nginig ang boses niya. "Hindi mo ako tinignan kagabi." Mahinang sinabi ni Lance mula sa kabila ng pinto. "At hindi ako makahinga hanggang ngayon." Natigilan si Raya. Parang may kamay na humawak sa puso niya. Hindi siya kumibo. Hindi rin umalis si Lance.
Mahinang kumatok ulit si Lance, hindi na agresibo, hindi na malamig, hindi na bossy, parang tao lang, parang sugatan, parang takot. Rhea, let me explain. Wala ka nang dapat i-explain. Meron. Mahal kita. Tumigil ang mundo ni Raya. Tumigil ang hangin. Tumigil lahat. Sa loob ng maliit na kwarto, maririnig ang tanging tibok ng puso niya na parang umatake sa dibdib. Mahal kita. Ulit ni Lance. Mas mababa, mas totoo, mas halatang nanginginig. Mahal kita, Raya. 8 taon, hindi kita nawala kahit isang araw sa isip ko. Napaatras si Raya, nabitawan ang hawak niyang kumot. Tumigil ka na. Huli na. Wala na. Huli na kung ayaw mo, sagot niya. Pero hindi dahil hindi kita mahal. Umiyak si Raya. Hindi dahil naniniwala siya, kundi dahil ayaw niya maniwala. Lance, masyado na masakit. Hindi ko kaya. Sa likod ng pinto, narinig niya ang pagbagsak ng kamay ni Lance sa kahoy. Hindi galit, kundi parang nadapa sa bigat ng hinanakit. Kaya ko, bulong nito. Kaya kong dalhin lahat ng sakit mo kung hindi mo na kaya. Hindi niya alam kung ilang minuto ang lumipas bago nagkalakas si Raya para lumapit sa pinto. Hindi niya ito binuksan. Hindi niya ito ikinandado. Nakatayo lang siya roon. Humihingal. Umiiyak. Gumulong ang sakit at pagmamahal sa magkabilang balikat niya. At bago siya makapagsalita, may malakas na preno ng sasakyan sa labas. Sunod-sunod na yabag. Mabuti at nandito ka, malamig na boses ng babaeng nakita niya sa mansyon. And Lance, hindi ka ba magsasabi kung nasaan ka kagabi? Parang lumamig ang buong paligid. Nag-iba ang timpla ni Lance. Natalie, umuwi ka. Hindi hanggat hindi ka sumasagot. At doon na huminga ng mabigat si Raya. Hindi niya kailangan makita. Hindi niya kailangan lumabas. Dahil ngayon, sa gitna ng luha at pagmamahal at lahat ng hindi nasabi, naalala niya ang pinakamahalagang katotohanan. Kung hindi siya aalis ngayong araw na to, siya ang mawawasak. At doon niya sinabi ang mga salitang tinatakot niyang bitawan, Lance, please, umalis ka na, hayaan mo na ko. At sa kauna-unahang pagkakataon, hindi sumagot si Lance. At mas masakit iyon kaysa sa kahit anong sigaw. Lumipas ang ilang linggo na parang mabagal na bagyo, hindi maingay, pero sinisira ang lahat sa loob. Tahimik ang bagong buhay ni Raya. Tahimik pero mabigat. Gumigising siya araw-araw, nag-aayos ng maliit niyang kwarto, nagluluto, naglalaba, naghahanap ng bagong trabaho. Pilit niyang nilalakad ang mundong wala si Lance, kahit bawat hakbang parang may tinutuhog sa dibdib niya. Hindi siya bumalik sa mansyon, hindi siya tumawag, hindi siya nagtanong. At si Lance, hindi siya ginulo. Walang message, walang tawag, walang presensya. Pero isang bagay ang hindi niya may kaila. Araw-araw, may buke ng lilis sa pinto niya. Walang card, walang pangalan. Pero alam niya kahit hindi niya sabihin. Hanggang sa isang gabi habang nakaupo siya sa maliit niyang mesa, nagtitimpla ng kape, kumatok ang pinto. Hindi mabilis, hindi desperado, kalmado, maingat, para bang may takot na konting lakas ay makakasakit ulit sa kanya. Pinuksan niya. At nandoon si Lance. Pagod, tahimik. Hawak ang payong kahit hindi naman umuulan. At sa unang tingin, alam niyang totoo ang lahat. Hindi nakatulog si Lance ng maayos. Hindi kumain ng maayos. Hindi huminga ng maayos. Simula nang umalis siya. Nakatayo lang ito roon. Basang-basa ng katahimikan. Raya, mahina niyang sabi, halos pabulong. Kung ayaw mo akong kausapin, aalis ako. Hindi ako nandito para pilitin ka. Pero kailangan kitang makita. Hindi gumalaw si Raya. Hindi siya lumapit. Pero hindi rin siya nagsara ng pinto. Hinintay niya. Hinintay niya ang susunod na sasabihin. Kinausap ko si Natalie. Tuloy ni Lance, mabagal may bigat. Wala na kami. Matagal na. She kept showing up dahil... Huminto siya, huminga, parang pinipili ang salitang hindi makakasakit. Dahil hindi ko sinabing maliwanag kung sino ang mahal ko talaga. Tumigas ang sikmura ni Raya, parang may humatak sa kanya pabalik. At ngayon, halos pabulong na tanong niya. At ngayon, malinaw na malinaw. Tumingin si Lance diretso sa kanya. Hindi galit, hindi selos, naka-cross legs. Nupiki ng ngiti at sinabi ng sobrang lakas para siguradong maririnig niya. Ayan na naman siya. Palaging may drama kapag may babae si Lance. Classic. Nagtawanan ang dalawang kasama nito. Ano bang meron sa katulong na yan? Feeling close? Hindi. Feeling special. At parang binuhusan ng yelo ang buong likod ni Raya. Hindi dahil sa salita. Sanay siya sa insulto. Sanay siya sa maliit. Pero hindi siya sanay na ginagawa siyang katawa-tawa sa harap ni Lance. Saktong paglingon niya, nagtagpo ang mata nila. At sa unang sandali, nakita niya sa mga mata ni Lance ang isang bagay na hindi niya inasahan. Galit, hindi sa kanya kundi sa narinig, parang sasabog. Pero bago pa man siya makagalaw, may nangyaring mas masakit pa.
Lumapit ang babae kay Lance, hinawakan ang braso nito, at nagsabi ng may ngiting matalim, "Huwag ka nang makialam, babe. Hayaan mo silang magselos." At hindi tinanggal ni Lance ang kamay ng babae. Hindi. Tinanggap niya. Hinaya niya. At doon, may pumutok sa loob ni Raya. Hindi pagsiselos, hindi galit, hindi inggit, kundi pagkapagod. Pagkapagod na parang bigat ng 8 taon ay sabay-sabay bumagsak sa balikat niya. Nagpikit siya, huminga ng masakit. At bago pa siya maiyak sa harap ng kahit sino, tumalikod siya at mabilis na lumabas ng kusina. Hindi niya alam kung saan pupunta, basta kailangan niyang lumayo. Nakasandal siya sa gilid ng dingding, pilit pinapakalma ang dibdib na parang pinipigan ng kamay. Then Raya, boses niya. Lance, matalim, nagmadali. Ano na naman? Hindi lumingon si Raya, pilit pinapatatag ang boses. Hindi mo dapat pinakikinggan ang sinabi nila. Anong pakialam mo? Tigil na, Raya. Napangiti siya yung mapait. Bakit? Dahil nakakahiya? Dahil napapahiya ka kapag nadadamay ako? Hindi sumagot si Lance. Pakinggan mo, Lance. Huminga si Raya ng malalim, pilit hindi manginig. Hindi ako papayag na tumayo dito at maging dahilan ng gulo mo. Hindi ako magpapahiya sa'yo. Hindi ako magiging problema mo. Hindi kita tinatawag na problema. Pero tinatrato mo ako na parang ganun, tahimik. At sa 4 na segundong katahimikan na iyon, alam na niya. Wala na siyang kailangang hintayin. Tumalikod siya ulit. Alis na ako pagkatapos nitong event, mahina niyang sabi. Hindi ko kayang manatili sa lugar na ganito. Raya, walang pero. Inangat niya ang ulo, hindi tumingin, hindi lumingon, hindi nagpakita ng kahit anong pakiusap. Hindi ako babalik bukas. At doon, for the first time, narinig niya ang boses ni Lance na nagbitak. Raya, huwag, pero huli na. Kumawala siyang parang huling hininga. At sa unang pagkataon mula nang dumating siya, pinili niyang tumakbo. Hindi na bumalik si Raya sa mansyon kinabukasan. Walang paalam, walang mensahe, walang kahit anong iniwan. Pagkatapos ng event, nag-empake siya sa maliit niyang kwarto, isinara ang pinto ng walang tunog, at lumabas na parang anino. Wala siyang kinuha maliban sa damit at konsensya niyang pagod na pagod na. At si Lance, nagising kinabukasan na parang may nawawala sa buong bahay. Hindi niya agad inamin. Hindi niya agad hinanap. Pero nang mapansin niyang hindi nagsindi ng ilaw sa hallway ng 7:00, hindi umingay ang kusina, hindi naglakad ang mga yapak na palaging maingat. Doon siya parang binuhusan ng malamig na tubig. Nasaan si Raya? Tanong niya kay Martha, mas malamig pa sa dati. Umalis na po siya kagabi, hindi na bumalik. May tinamaan sa loob niya. Diretso, malalim, hindi niya inasahan, hindi na siya nagtanong, hindi na siya nagpahinga. Lumabas siya ng bahay at halos hindi na nagpalit ng damit, nagmaneho hanggang sa makapal na hangin ng umaga. Kung saan-saan siya tumingin, terminal, sakayan, kahit saan, para siyang maubusan ng oras. At sa kabilang banda, si Raya, nakaupo sa lumang bench sa gilid ng maliit na bahay na nirentahan niya, yakap ang tuhod, pilit pinapakalma ang lalamunan na masikip na masikip. Hindi siya umiyak kagabi. Hindi niya hinayaang umiyak. Ayaw niyang maging mahina ulit dahil sa parehong lalaki. Pero ngayong mag-isa na siya, bumagsak din ang luha. 1, 2, wala nang pigil. Ayaw niya nang bumalik sa mansyon. Ayaw niya nang makita si Lance. Ayaw niya nang marinig ang pangalan niya. Ayaw niya nang maramdaman lahat ng pilit niyang tinapon sa loob ng 8 taon. Pero may parte ng puso niya na naglulupasay sa sahig. Hindi niya naamin, pero alam niyang totoo. Natatakot siyang mawala si Lance ng paulit-ulit. Hindi pa man siya handang tumayo, may kumatok, mabilis. Halos desperado. Raya, napapitlag siya. Hindi niya kailangan ng kahit 1 segundo para makilala ang boses na yon. Buksan mo. Nag-angat siya ng tingin, kinagat ang labi niya ng mahigpit. Ano ginagawa mo dito? Sigaw niya, hindi binubuksan ang pinto. Umalis ka na. Hindi ako alis. Lance? Hindi, mabilis na putol nito. Hindi kita hahayaang umalis ulit ng ganito. Tumaas ang luha ni Raya. Ayaw niya. Ayaw niya. Ayaw niya. Walang kinalaman to sa'yo, akin tong desisyon, nginig ang boses niya. Hindi mo ako tinignan kagabi, mahinang sinabi ni Lance mula sa kabila ng pinto at hindi ako makahinga hanggang ngayon. Natigilan si Raya. Parang may kamay na humawak sa puso niya. Hindi siya kumibo. Hindi rin umalis si Lance. Mahinang kumatok ulit si Lance, hindi na agresibo, hindi na malamig, hindi na bossy. Parang tao lang, parang sugatan, parang takot. Raya, let me explain. Wala ka nang dapat i-explain. Meron. Lance. Mahal kita. Tumigil ang mundo ni Raya, tumigil ang hangin, tumigil lahat. Sa loob ng maliit na kwarto, maririnig ang tanging tibok ng puso niya na parang umatake sa dibdib. Mahal kita. Ulit ni Lance,
Mas mababa, mas totoo, mas halatang nanginginig. Mahal kita, Raya. 8 taon, hindi kita nawala kahit isang araw sa isip ko. Napaatras si Raya, nabitawan ang hawak niyang kumot. Tumigil ka na, huli na, wala na. Huli na kung ayaw mo, sagot niya. Pero hindi dahil hindi kita mahal. Umiyak si Raya. Hindi dahil naniniwala siya, kundi dahil ayaw niya maniwala. Lance, masyado nang masakit, hindi ko kaya. Sa likod ng pinto, narinig niya ang pagbagsak ng kamay ni Lance sa kahoy. Hindi galit, kundi parang nadapa sa bigat ng hinanakit. Kaya ko, bulong nito. Kaya kong dalhin lahat ng sakit mo kung hindi mo na kaya. Hindi niya alam kung ilang minuto ang lumipas bago nagkalakas si Raya para lumapit sa pinto. Hindi niya ito binuksan, hindi niya ito ikinandado. Nakatayo lang siya roon, humihingal, umiiyak. Gumulong ang sakit at pagmamahal sa magkabilang balikat niya. At bago siya makapagsalita, may malakas na preno ng sasakyan sa labas. Sunod-sunod na yabag. Mabuti at nandito ka, malamig na boses ng babaeng nakita niya sa mansyon. And Lance, hindi ka ba magsasabi kung nasaan ka kagabi? Parang lumamig ang buong paligid. Nag-iba ang timpla ni Lance. Natalie, umuwi ka. Hindi hanggat hindi ka sumasagot. At doon na huminga ng mabigat si Raya. Hindi niya kailangan makita. Hindi niya kailangan lumabas. Dahil ngayon, sa gitna ng luha at pagmamahal at lahat ng hindi nasabi, naalala niya ang pinakamahalagang katotohanan. Kung hindi siya alis ngayong araw na to, siya ang mawawasak. At doon niya sinabi ang mga salitang tinatakot niyang bitawan, Lance, please, umalis ka na. Hayaan mo na ko. At sa kauna-unahang pagkataon, hindi sumagot si Lance. At mas masakit iyon kaysa sa kahit anong sigaw. Lumipas ang ilang linggo na parang mabagal na bagyo. Hindi maingay, pero sinisira ang lahat sa loob. Tahimik ang bagong buhay ni Raya. Tahimik pero mabigat. Gumigising siya araw-araw, nag-aayos ng maliit niyang kwarto, nagluluto, naglalaba, naghahanap ng bagong trabaho. Pilit niyang nilalakad ang mundong wala si Lance, kahit bawat hakbang parang may tinutuhog sa dibdib niya. Hindi siya bumalik sa mansyon, hindi siya tumawag, hindi siya nagtanong, at si Lance hindi siya ginulo, walang message, walang tawag, walang presensya. Pero isang bagay ang hindi niya maikaila. Araw-araw, may buke ng lilis sa pinto niya. Walang card, walang pangalan, pero alam niya kahit hindi niya sabihin. Hanggang sa isang gabi, habang nakaupo siya sa maliit niyang mesa, nagtitimpla ng kape, kumatok ang pinto. Hindi mabilis, hindi desperado, kalmado, maingat. Para bang may takot na konting lakas ay makakasakit ulit sa kanya, binuksan niya. At nandoon si Lance, pagod, tahimik. Hawak ang payong kahit hindi naman umuulan. At sa unang tingin, alam niyang totoo ang lahat. Hindi nakatulog si Lance ng maayos. Hindi kumain ng maayos, hindi huminga ng maayos simula nang umalis siya. Nakatayo lang ito ron, basang-basa ng katahimikan. Raya, mahina niyang sabi, halos pabulong. Kung ayaw mo akong kausapin, aalis ako. Hindi ako nandito para pilitin ka. Pero kailangan kitang makita. Hindi gumalaw si Raya, hindi siya lumapit, pero hindi rin siya nagsara ng pinto. Hinintay niya ang susunod na sasabihin. Kinausap ko si Natalie. Tuloy ni Lance, mabagal may bigat. Wala na kami, matagal na. She kept showing up dahil huminto siya, huminga, parang pinipili ang salitang hindi makasakit. Dahil hindi ko sinabing maliwanag kung sino ang mahal ko talaga. Tumigas ang sikmura ni Raya. Parang may humatak sa kanya pabalik. At ngayon? Halos pabulong na tanong niya. At ngayon, malinaw na malinaw. Tumingin si Lance diretso sa kanya. Hindi galit, hindi selos. Pinatay niya ang ilaw, tumabi sa bintana, pinanood ang liwanag mula sa poste sa labas. Ilang minuto pa, may maririnig na mahina pero pamilyar na tunog. Mensahe ulit. Hindi ako nangungulit. Gusto ko lang malaman kung okay ka. At doon, bumigay ang isang piraso ng puso niya na pinilit niyang paasin. Huminga siya ng malalim. Bumaba, binuksan ang gate. Nandoon si Lance, nakasandal sa pader, hawak ang maliit na supot. Akala ko uwi ka na, sabi ni Raya. Tatalon muna ako sa bangin. Sagot ni Lance, pilit nagpapatawa. Bago ako umuwi nang hindi kita nakikitang safe. Ang drama mo? Siniseryoso ba ko? Tinuro nito ang supot. Nagdala ako ng lugaw. Sabi ng nanay ko dati, pag gulo utak mo, kumain ka muna. Kada subo, bawas isang problema. Ang dami ko sigurong kailangan kainin yan, pabulong ni Raya. Okay lang, buong kaldero to. Umupo sila sa bangko sa tapat ng maliit na gate. Tahimik ng ilang minuto, pareho kumakain habang pinapanood ang mga sasakyang dumaraan. Simple, walang magarang ilaw, walang mamahaling restaurant. Pero sa bawat subo, unti-unting lumuluwag ang dibdib ni Raya. May pumunta sa cafe kanina, sabi niya, hindi tumitingin. Alam ko, napalingon siya. Nakita ko kotse niya.
Hindi na ko bumaba, baka lalong sumabog. Nakita mo na nandiyan si Natalie, umalis ka. Oh, kailangan niyong mag-usap na wala ako. Hindi ako pwedeng maging human shield sa lahat ng away niyo. Napatahimik si Raya. Hindi niya inaasahan yon. Anong sinabi niya? Tanong ni Lance diretso. Ganon pa rin? Ako pa rin ang kontrabida? Hindi kanya diniin, amin ni Raya. Ako ang tinanong niya. Anong tinanong niya? Kung kaya ko pa ba masaktan? Kung kaya ko bang mahalin ng isang lalaking kayang mag-walk out, pero hindi niya agad yon sinabi. Tinatanong niya kung sigurado ako, sagot niya na lang. Na hindi ako masasayang sa bandang huli. Tahimik. Mas mabigat kaysa dati. Hindi kita kayang siguruhin na hindi ka masasaktan, mahinang sabi ni Lance kalaunan. Wala namang relasyon na walang sakit, Raya. Kahit ikaw, nasasaktan mo rin ako. Ginusto mo yan, pilit nitong biro. Exactly. Napangiti si Lance ng mapait. Ginusto ko, ginugusto ko hanggang ngayon, kahit araw-araw mo akong sabihan na wala pa tayo doon. Huminga siya ng malalim. Ang kaya ko lang siguruhin, dagdag niya. Hindi na ako tatakbo. Hindi na ako pipili ng katahimikan para lang hindi masira ang imahe ko. Kung masisira man ito, at least alam kong dahil sa mahal ko, not dahil sa duwag ako. Napapikikit si Raya. Hindi ako perpektong tao, Raya. Tuloy ni Lance, mas mababa na ang boses. Hindi ako yung tipo sa libro na kaya laging tama. Pero kaya kong maging taong hindi ka iwan sa gitna ng laban. Natuto na ako sa unang pagkakamali. Paano kung dumating ulit yung mga taong ayaw sakin sa tabi mo? Tanong ni Raya, halos pabulong. Pamilya mo, negosyo mo, sosyal na mundo mo. Paano kung ulitin nila lahat ng ginawa nila noon? Lumingon si Lance sa kanya, diretso sa mata. Ang tanong, sagot nito, alis ka ba ulit kapag nangyari yon? Natigilan si Raya. Hindi niya yon naisip, ganun kasi siya dati. Pag sumobra na, umaalis, nagpaparaya, nagpapatalo. Kasi feeling niya, siya ang pahirap. Hindi ko alam, honest niyang sagot. Then doon tayo magsimula, mahinang tugon ni Lance. Hindi sa kung anong gagawin nila, kung hindi sa kung anong kaya nating i-choice pareho. Hindi kumpleto ang sagot, hindi fairy tale. Pero sa unang beses na realize ni Raya, hindi lang pala si Lance ang kailangang magbago, pati siya. Kailangan niyang tumigil sa pagtakbo. Kahit minsan, kahit mahirap, kailangan niyang piliin sarili niyang kaligayahan, kahit nakakatakot. Isang linggo ang lumipas, bumagal ang bagyo. Mas naging regular sila mag-usap. Minsan text, minsan tawag, minsan meme lang sa chat. May mga araw na hindi sila nagkikita, pero hindi na siya kinakain ng kaba na baka mawala na naman ito nang hindi nagpapaalam. Isang gabi, inimbitahan siya ni Lance sa isang maliit na food park. Wala tayong pera sa fine dining, biro nito sa telepono. Pero may budget akong street food na pang forever. Pagdating niya, nakaabang ito may hawak na 2 barbecue at fishball sa kabilang kamay. Akala ko lunch, aniya nakataas kilay. Bakit parang merienda lang to? Dinner na yan sa puso, sagot nito. Umupo sila sa mahabang mesa, magkatabi. Pinagmamasdan nila ang mga taong dumadaan, pamilya, barkada, magjowa. May isang batang may hawak na cotton candy na halos kasing laki na niya. Dati no, biglang sabi ni Lance, takot akong makitang kasama ka sa ganito. Bakit? Kasi ordinaryo. Sabing tatay ko dati, sayang daw oras ko sa mga bagay na hindi nag-ambag sa future ko. Wow. Napataas kilay ni Raya. So ako, hindi ako part ng future na yon. Naging duwag ako, amin ni Lance, walang paligoy. Tinanggap ko lahat ng plano niya. Hinayaan kong siya ang pumili kung sino ang pwede at hindi pwede sa buhay ko. Hanggang sa isang araw, nawala ka. Huminto ito, nagbuntong hininga. Ang problema, tuloy niya, lahat ng nakamit ko pagkatapos nun, kotse, kondo, titulo, hindi pala kayang palitan yung tingin mo nung araw na yun sa ilalim ng poste ng ilaw, yung hawak mo yung plastic bag na may tinapay, at ngumiti ka sa akin na parang ako lang ang laman ng mundo mo. Napapikit si Raya. Mabilis niyang inangat ang fishball sa bibig para itago ang ngiti. Hindi ako bumalik sa'yo kasi perfect ka, dugtong ni Lance. Bumabalik ako sa'yo kasi sa lahat ng kaguluhan ko, ikaw lang yung totoo. Kahit gaano ko kagulo noon, alam kong totoo yung ngiti mo. At ngayon, kahit galit ka pa rin, kahit takot ka pa rin, kahit hindi mo ko lubos na mapatawad. Huminto siya, lumingon. Ikaw pa rin yung pinakamalinaw sa lahat. Hindi na nakapagsalita si Raya, hindi niya sinagot ng mahal din kita. Hindi niya sinagot ng sige na, tayo na ulit. Pero sa unang pagkakataon, dahan-dahan niyang inabot ang isang stick ng fishball at iniangat to sa labi ni Lance. Kain ka, sabi niya, bago ka malunod sa sariling drama. Natawa ito, nawala ang bigat. At sa gitna ng tawa, ingay at amoy ng iniihaw, alam nilang dalawa,
May nahulog ulit, mas maingat, mas totoo. Pero ang tunay na pagbabago, hindi nasusukat sa kilig. Nasusukat ito sa unang malaking pagsubok. Dumating iyon isang araw na hindi naman espesyal. Papasok si Raya sa cafe nang makasalubong niya si Martha sa labas, hawak ang maliit na eco bag. "Martha?" Gulat niyang sabi. "Anong ginagawa mo rito?" Sabi ni Natalie, pinagsabay daw sila, pinahiya daw siya. Iniwan tapos pinilitong, ano ba siya, barista? Hindi na niya narinig ang iba. Hindi dahil hindi na nagsalita ang mga babae, kundi dahil sumisikip na ang tenga niya sa sariling tibok ng puso. Natalie, pangalan na pilit niyang iwasan, ngayon kumakatok ulit sa utak niya. Hinayaan niyang ngumiti sa customer, mag-abot ng sukli, mag-thank you po ng maayos. Pero sa loob, parang may boses na sumisigaw. Masisira ang buhay mo kapag pinatuloy mo yan ulit. Hindi siya galing sa mundo mo at hindi ka nababagay sa mundo niya. Pagkatapos ng shift, hindi siya umuwi agad. Umupo siya sa maliit na mesa sa sulok, tinitig ang tasa ng pe sa harap niya at pinabayaan ang utak niya magulo. Inunahan na siya ng mensahe sa cellphone. Outside, walang payong pero hindi umuulan, so okay lang. Kung pagod ka, hatid lang kita hanggang kanto. Promise, walang pilit. Napangiti siya ng konti sa emoji, pero agad din nawala. Hindi niya alam kung dapat ba niyang humarap o magtago na naman. Hindi siya lumabas agad. Ilang minuto, nakayuko lang siya, hanggang sa may kumatok sa glass mula sa labas. Si Lance, naka-jacket, nangingilo ang ngiti, kumikindat sa kanya sa kabila ng salamin na parang high school student lang na nanghihingi ng baon. Napailing siya, pero napasara rin ang notebook niyang puno ng what if. Lumabas siya, dala ang bag. "Ang tagal mo," banat ni Lance, agad na inaabot ang bag niya. "Akala ko ba hindi mo ako pasasabikin?" "Pasalamat ka nga lumabas pa ako," sagot niya. "Bakit naman hindi?" Biro nito, pero agad ding sumeryoso ang mata. "May nangyari ba?" Napatingin si Raya sa kanya. Hindi niya sanay sabihin. Hindi niya gustong ikwento. Pero isang tingin lang ni Lance, alam na nitong may hindi ayos. "May narinig lang ako," mahinang sagot niya. "Wala. Hindi naman importante." "Narinig mo ba pangalanan ni Natalie?" Tanong nito. Diretsong tinitingnan siya. Napakurap si Raya. "Paano mo?" "Hindi siya tumigil kaka-post online pagkatapos ng huling banggaan namin." Paliwanag ni Lance. May halong pagod sa buses. "Hindi ko pinapansin. Hindi ko pinapatulan. Pero alam kong may mga taong naniniwala. At kung narating ka ng chismis, kasalanan ko yon." "Hindi mo kontrolado ibang tao, Lance. Kaya kung kontrolin kung paano ko ipagtatanggol ang taong mahal ko." Tumigil siya. Kinagat niya ang loob ng pisngi niya. Umiiwas sana siyang maramdaman yon. Yung simpleng salitang mahal galing kay Lance, kasi sa tuwing sinasabi niya, naghahalo ang sakit at saya sa dibdib niya. "Hindi ko kailangan ng depensa mo," sabi niya, pilit pinapatatag ang boses. "Kaya kung ipagtanggol sarili ko." "Alam ko." Ngumiti ito ng konti. "Pero gusto ko pa rin. Gusto kong maramdaman mo na kung may pipiliin akong panigan ngayon, ikaw yon. Hindi negosyo, hindi imahe, hindi tahimik na buhay." Napatahimik si Raya. Iyon kasi ang hindi nangyari noon. Noong pinili niyang umalis ng walang paliwanag, ang pinili nito, pamilya, plano, pangalan. Hindi siya. At ngayong nakikita niyang kaya pala nitong tumayo sa gitna, parang mas lalo siyang natakot mahalin. "Lance?" Huminto siya, napatingin sa maingay na kalsada. "Paano kung tama yung sinasabi nila, na hindi ako belong sa mundo mo, na balang araw mapapahiya ka dahil sa akin?" "Raya." Mahinahon nitong tugon. "Ilang beses na ba kitang ipinahiya sa sarili mo nang ako rin ang dahilan?" Hindi siya nakasagot. "Walang mas nakakahiya," dagdag ni Lance, "kaysa sa pinabayaan kitang umiyak mag-isa nung panahong kailangan mo ko, kasi natakot ako. Para sa sarili ko, para sa pangalan ko." Huminga ito ng malalim. "Hindi ko na ulitin yon. Kung may ikahihiya man ako, yung mga nagawa ko on, hindi ikaw." Nag-angat si Raya ng tingin. Nagtagpo ang mata nila sa gitna ng ingay, ilaw ng post, taho vendor sa gilid, at businang hindi naubos. At sa unang beses, hindi na siya agad umatras. Pero hindi natatapos ang laban sa isang usapan lang. Kinabukasan, habang abala siya sa cafe, biglang dumating si Natalie. Hindi ito naka-business attire ngayon. Naka-jeans at blouse lang, pero halatang sanay pa rin sa atensyon. Pumasok ito na parang may sariling theme song at agad umupo sa harap ng counter. Eksaktong harap ni Raya, parang sinadyang gawin itong stage. "Isang Amerikano, no sugar," sabi nito, diretsong nakatitig kay Raya. "Tulungan mo akong magising, ang dami kong kailangang kalimutan." Hindi ngumiti si Raya, walang ekspresyon gaya ng natutunan niya sa mansyon. "Opo," maikli niyang sagot, tahimik habang hinihintay ang kape.
Pero hindi naman talaga tahimik. Umusog si Natalie, sumandal ng konti sa counter. So, ikaw pala si Raya. Pangalan ko yon, simple niyang sagot, hindi pa rin tumitingin. Cute, simple, probinsyana vibes. Hindi sumagot si Raya. Don't worry, dagdag ni Natalie, may ngiting hindi umaabot sa mata. Hindi ako nandito para makipag-away. Naluma na yon, nakakapagod ding palaging galit. Inabot ni Raya ang kape. Americano, no sugar. Thank you. Tinanggap ito ni Natalie pero hindi agad uminom. Huling tanong na lang. Napatingin si Raya, napakapit sa edge ng counter. Sigurado ka ba? Tanong ni Natalie. Dahan-dahan, malinaw bawat syllable, na kaya mong mahalin ang isang taong kayang mag-walkout sa'yo ng walang paliwanag. Parang binunot ang hangin sa baga ni Raya. Nagpatuloy si Natalie. I'm not saying he hasn't changed. Maybe he has. Maybe hindi na tunog script ang mga pangako niya na yon. Nagtaas ito ng balikat. Pero ikaw mismo nagsabi, di ba? Masakit na. Paulit-ulit. Kaya tanong ko lang, ilang beses ka pa pwedeng masaktan bago ka tuluyang masira? Hindi alam ni Raya kung anong sasabihin. Kasi totoo naman, kahit wala na si Natalie, hindi nawawala ang katotohanan na minsan na siyang iniwan ni Lance nang hindi nagpaliwanag. At kahit anong baguhin nito, hindi mabuburang nakaraan. Alam mo kung bakit ako talagang galit noon? Dagdag ni Natalie, this time mas seryoso na, mas tahimik. Hindi dahil pinili niya ako ikaw, kasi ni minsan, hindi niya talaga pinili kahit sino. Laging takas, laging compromise, laging kalahati lang. Napayo ko si Raya. Kaya kung ipaglalaban mo pa siya ngayon, sabi ni Natalie, tumayo, kinuha ang tasa, siguraduhin mong hindi half lang ang buong puso niya. Kasi kung half lang ulit, ikaw ang babagsak. Umikot ito, lumabas ng walang lingon. Walang dramatikong sigaw o sampal. Wala ring eksenang babaeng kontrabida. Mas masakit. Kasi kalmado at totoo. Kinagabihan, hindi agad sumagot si Raya na mag-text si Lance. Nandito ako sa usual spot. Kung pagod ka, pwede akong umuwi. Just say the word. Nakatitig lang siya sa screen. Hindi niya alam kung pagod lang ba siya o talagang natatakot na siyang lumabas. Naghanap sa akin si Sir Lance, sagot nito, may ngiting malambing. Sabi niya kung pwede kitang puntahan minsan, gusto ko lang sabihin sa'yo anak. Tumabi ito sa kanya, hinawakan ang braso niya. Hindi lahat sa bahay na yun galit sa'yo. May mga taong nagdadasal na sana bumalik ka. Hindi bilang kasambahay, bilang ikaw. May kumurot sa lalamunan ni Raya. Hindi ko alam kung babalik pa ko sa bahay na yon, Martha. Mahinang sabi niya. Kung hindi ka komportable huwag, walang pilitan. Sagot ni Martha. Gusto ko lang ipaalam sa'yo na kahit anong sabihin ng iba, may taong mas natutuwa kapag nakikita kang masaya si Sir. At ngayon, iba na siya. Napatango si Raya. Napansin niyang may idinukot si Martha mula sa bag at iniabot sa kanya. Iniwan niya to sa kusina dati. Hindi niya alam na natago ko. Isang lumang notebook. Kusot na ang gilid. May maliit na pangalan sa loob. Raya's Silly Dreams. Parang may kumalabit sa puso niya. Huwag kang mag-alala, dagdag ni Martha. Hindi ko binasa. Pero si Sir, minsan nakikita ko hawak niya yan, tinitingnan lang cover. Parang pinaparusahan sarili niya. Hindi na siya nakakapagsalita. Pag-alis ni Martha, umupo si Raya sa break room at dahan-dahang binuksan ang notebook. Nandun pa rin ang mga sulat niya nung bata pa sila ni Lance. Mga pangarap, mga listahan ng gusto niyang puntahan. Simple lang, makakain sa resto na may free refill ng soup. Makapanood ng scene sa pinakamahal na sinehan kahit isang beses. Magkaroon ng maliit na coffee shop na may libreng tubig at libreng advice. Tawa siya ng tawa habang pinapabasa sa hangin ang mga naisip niya noon. Hanggang sa huling pahina, isang sulat, hindi na handwriting niya, kundi sulat ni Lance. Minsan iniisip ko, deserve mo ng mas magandang lalaki, yung hindi duwag, yung hindi pinapaalis ka ng walang paliwanag. Hindi ko may babalik yung 8 taon, Raya. Pero kung bibigyan mo ko kahit 1 taon lang ngayon, buong taon kong ipaparamdam sa'yo na mali sila. Mali ang tatay ko. Mali ang sinabi niyang hadlang ka. Ikaw yung naging tahanan ko at ako ang unang umalis. Gusto kong umuwi. Doon na tuluyang bumigay ang luha ni Raya. Kinagabihan, hindi siya naghintay na mag-text si Lance. Siya ang nag-text. Pwede ka ba bukas? Para sa'yo? Kahit laging pwede. Bakit? May utang ako. May kakausapin tayo. Sino? Kung sino man yung pumili para sa'yo dati. Gusto kong makita niya kung ano yung pinakawalan niya. Nagtagal ng kaunti bago ito sumagot. Para bang binasa ng ilang ulit ang mensahe. Sigurado ka? Hindi. Pero pagod na akong palaging hindi sigurado. Then bukas, sabay tayong magiging hindi sigurado sa harap nila. At doon, sa wakas naramdaman ni Raya ang kakaibang halo ng takot at lakas.
Hindi pa ito ending. Hindi pa sila kasal, wala pang habang buhay. Pero bukas, unang beses nilang haharapin ang mundo. Hindi para patunayan na perfect sila, kundi para ipakitang sa kabila ng lahat ng lumang sugat, pinili pa rin nila ang isa't isa. At minsan, yon na ang pinakamatinding kitchting. Hindi yung sigawan, hindi yung sampalan, hindi yung aksidente. Kung hindi yung sandaling sa gitna ng lahat ng pwedeng masira, pareho nilang sinasabing, bahala na, basta magkasama.